Yo, what's up mga bossing? Kumusta kayo dyan? Ako medyo parang hindi. Today is Friday at hindi ako pumasok. Nag-call and sick ako. Kasi medyo iba, masama yung pakiramdam natin. Rinig naman sa bosses natin, kaya pasensya na kayo. So, for today's vlog, first time natin mag-unbox ng mga box. So for today's vlog, mag-unboxing tayo na yung mga napamili natin sa marketplace, sa Facebook. So yun nga. At may isang box dito para galing pang Alberta from Ryan. Shoutout sa iyo, Ryan. So meron pang itong isang box na to from New Market, Ontario. Dito rin sa Ontario to, sa Facebook ko lang siya nakita. Mga stop toys to, mga vintage stop toys from Jerry's Pro. Yan. At etong last, eto kay Michael Mendoza, Filipino to. Mga vintage shirt ya, vintage piece yata to. Yun. So yan, box natin siya at tingnan natin kung sulit ba yung eto. Ang bili natin dito is $30. Siyempre Pilipino, kinuripot natin. Tapos eto nasa $40 to. At eto galing sa Alberta, maliit lang na box. So guys, eto yung gagamitin natin yun, si Penny Rabbit. Hindi Penny Rabbit daw eh. So ang unang bubuksan natin is tong stop toys, kasi yung mga vintage stop toys, ito yung pinakamalaki. So yan. Buksan natin. Shit. Yan. I mean, many times, many ways, Merry Christmas. Yeah. Ayun, unang stop toys na nasa kahon is etong, di ko alam kung ano to. Sira pa yata. Ay hindi, style yata yun. Ano to? Hindi ko alam kung ano to. Basta may buntot siya. Unggoy yata siya. Yan. Unang stop toys. Oh! Yes! Ito, sinama niya talaga. Yung E.T. Vintage Original. Ano ba to? Yun, E.T. Yan. Pangalawa. Pangatlo, sino ba to? Si Goofy. Yan. Goofy! My little dog! Yan, Goofy. Oh, Mickey Mouse. As usual. Siguro nasa $10 to pagka bumili ka ng sa labas. Yan, medyo madumi na siya. Yan. May original. Mickey Mouse ulit. Sulit na yung ano natin kasi itong 18 na to sa eBay mga nasa $30 to $40 to. So okay na yung $40 natin. Mickey Mouse naman. Ayan yung dalawang Mickey Mouse. Yan. Parehong size. Yan. Dalawa. So 1, 2, 3, 4, 5. Ayun. Mickey Mouse naman. Ano to? Easter egg. Yeah. Mickey Mouse. Yan. Yan. Bal natin. Ayan. Mickey Mouse eh. Ayan. Tapos tong Mickey Mouse na puti, Yan mga nasa $20 to. Kaya panalo tayo sa unang kahon. Pero hindi ko naman siya i-resell.
Alam niyo naman mahilig tayo sa Mickey Mouse yan. Puti. Tsaka isa pang Mickey Mouse. Yan. Yan. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Mickey. 5 Goofy. And 5 na puting Mickey Mouse. Winter yan eh. 6. 7. So 7 na stop toys sa unang unang box natin. Kaya medyo panalo tayo doon. So pangalawang box. Ito yung $30 na galing pa to. Yan, $30. Tingnan natin kung anong laman nito. Alam ko mga t-shirt to eh. Kaya na kasi yung ibang mga ano natin, mga nagbibenta, dinadagdagan nila yan. Kaya minsan nag-surprise sila. Yan. Oh. Ayun nga guys, unang jersey na makikita natin dito is itong jersey na to. Large North York Storm. Yan. Isa. Mangalawang t-shirt. T-shirt pala. Devils. XL. Brand new with tag pa. Yan, Devils. Dalawa. Devils ulit. Mabibenta kaya to? Magkano kaya mabibenta to sa Pilipinas? Yan, Devils brand new with tag. To Arizona brand new with tag. Majestic. Yung size XL. Ano mo gawa nitong Devils na to? Natural yung Blue Devils at tapos Majestic yung Arizona. Uy. Pang isa. Ang gawa to? Canadian. Woodies. CCM. Vintage hockey CCM. XL. Yan. So 1, 2, 3, 4, and the last. Wow. Maple Lips. Made by NHL. XL. Yan. Maple Lips. Ganda siya. Yeah, so sa pangalawang box natin is 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dalawang jersey, tapos isang hoodies, tapos tatlong tees. So yun. At last, ito na yung pinakahuli. So ito alam ko naman na kapalit na, alam ko naman laman nito. Cup to. So i-focus ko sa inyo. Ayan. Focus ko sa inyo. Sobrang liit ng box na to. Kasi nakita ko yung laman nito yung bago niya i-send sa akin. 5 o 6 yata sombrero to. Pero ang liit ng box. Kaya hindi kaya napipi yung brim nito, yung crown nito. Yan. 5 lang pala. Isa. Michigan. Quill.
Feel lang to. Feel. By the game. Feel by the game. Sa Chicago Bulls. Miller. Wool siya. And then tong ganda. Pipi nga lang. Sports specialties. Suns, Phoenix Suns. Pangatlo. Wool din. Tatlo pang apat. Apex. Vintage. Miami Hurricane. Apat. Puro vintage cup to eh. Tapos pang-lima itong walang to. Ano ba to? New Era Pro Model Vintage. At pang-anim is tong Michigan Apex 1. Yan. Itag. Puro maganda pa. Ito lang yung medyo madumi. Yan. Condition, mga nasa brand new condition. Nakapalit niya 200 worth 120 US Canadian dollars. Yan. At meron pa siyang freebies. Supreme. Yan. Ayusin natin. Ayan. Ayun, tingnan natin kung medyo maganda sa fit natin yung mga sombrero. Ang ganda. Bulls. Ito yung mga nasa box na to ha. Inuulit ko lang. Yan. First cup, Chicago Bulls. Pangalawa. Ang ganda sana nito, kaya lang napipi eh. Di talaga kasi masyadong maliit yung box eh. Kaya expect mo na yan na mapipipi. Pero maganda. Dito. Miami Hurricane. Oh, maganda rin to. Angels in the outfield. Yan. Ito medyo laki. New era po ito eh. Pro model, vintage talaga. Yan. Magaganda. Ang ganda talaga pag vintage. Vintage is beautiful. Kasi ito, ang ganda rin itong Michigan, no? Maliit. Pero ano yan? Ayan, magaganda po. Magaganda yung Louis yata siya. Michigan ulit. Comment nyo lang po kung patas ba yung naging kapalitan namin or medyo panalo tayo ng konti. Paki-comment lang below. Ayan, maganda. Magaganda nga. Yun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong lahat at sa mga nagbigay ng time para panood itong video na ito. Hindi ko na patatagalin. Sa 119 subscriber natin, stay put lang kayo dyan. Maraming salamat. Sana madagdagan pa kayo. At sa mga magsasubscribe, please, huwag nyo kakalimutan i-click yung notification bell para maging updated kayo sa mga darating pang videos natin kahit nung lang kakwenta-kwenta. So yun, hindi ko na patatagalin. Please make peace, make love and peace.